So, welcome back no, mga dork. So, today, Sunday na pod. So, New day, bago na po nga kabuang. Pero ang among buhatan is maato mi og syudad kay mag food trip. Food trip. ha? Food trip. So, Aar na po taan. Let's go. update later. A few moments later. Siyempre, tiyo. So, nanami karon sa Miss Hall. They, unya, among gi-order is samgyeopsal. First time na magkaon ng samgyeopsal together. No? Unya, ako man among order. Kasi madami ko abanso ng paon level. Kasi madami ko abanso ng paon level. Agani, bago ko gani ni. So, mo kung unya gutom kayo mi, simula ni siya speed eating challenge. Dili day. Speed eating, mayabang ako sa word challenge. So, halata na naman mo order. So, atong papador. Ikaw na bago tingin lang randor? Hinahilo siya kay bago siyang gupit. Charot. Ragan man gid kayo kuan. Kasi nga ni day nang bago tang gupit mo kay manghinlo ta. Ha? Or gigutom lang gid ka doon. One game ang adlaw. Brad, ganun ka kayaman? Diri na lang ko, di na lang ko mo trabaho dito sa kuan, diri na lang ko. 1K bitaw. Dagan pag yung chicks no. Hours na dahil nila. Dagan pag yung chicks. Wow. Apot mo. Gutom na ka doon. Gutom na ka? Nakayo. Okay, wala. Wala. Oh. Pero may pagkagutom. Asa maging diet sa ako? Ha? Diet. Hindi, no, kana si Moy Moy, no? No. Mamahaw na siya. No. No. Ako na siya pamahaw na kulotro alas 9. No. No. Sa kanlaw, kaunom na siyang kaunom, pero abot snack. Ano po yung wrong set doon? Yun lagi pang bull. Ano ni mga rice island? Naabot na ang order. Uy. Naman gid kumudugang. Thank you, kuya. Oh my God. Music keeps me on alone. You got the feeling. The music keeps me singing. Actually, di may kabalo ko sa mo imix. And the chopstick is kuan. Lisod. Sanggol na ika. Murag ambot.
May pag nag-YouTube, ni una kung saan pagkaon ng samgyeopsal. Few inches later. One eternity later. So mga dark no, man may kaon. Busog na miss. Sino mo? Miss Hall. Ano miss Sol dito? Actually, dagan mo pwede makaon no, gusto matulong. Moments later. Again! Sino istorya nung dito mo? Sa ako, lami ang kuan. Lami siya pero moto dili ko kabalo. Di actually first time yun na mo mag sangyup siya shoot na. Kay hindi man kayo may hilig yung mga nga pagkaon kay mas gusto naman ng mga Actually, mga ako yung namugo sa simple iya lang. nga kadto mo ang kao. Yeah. Busog. Busog na busog. Lami. Masipohon mo balik dito kauban na mo to ang mga kriminal nga mga ano. Mga marurupok Mga friends. kaya di magiging pag-uhilig yung mga anak yun. Mas gusto pa ako Bali ako hilig mo yung nga pagkaon there. Mahilan man sa lawas. Mahilan man sa lawas. Di kaya mas gusto mo naman ng kan skilid lang na simple yun yung karinderya sa bata ng bulaloan may ano ba RM no dito so pohon siguro pohon Sunod kasi sa pod. magdala tayong squad dito sa Marurupok so wait wala shout out yan sa mga 27 no na may 27 million sa paano siya pa sa 27 friends oh, mga loyals na ito nga kaya no Team ay lang Rocky. magkuha na ay lang mag unsubscribe na eh sunod ko na ko yung balay so mara to sa sunod na pa sa next video bye